Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ayon kay Melanie, pinalaki siya ng kanyang mga magulang na hindi pinaniniwalaan o tinatangkilik ang mga pamahiin at mga bagay na may kinalaman ukol sa kababalagan. Para sa kanila, hindi totoo ang mga ito at pawang bunga lamang ng mga malilikot na isipan at mga taong may malawak na imahinasyon. Base pa sa kanyang pagsasalaysay, ito ay marahil na rin sa katotohanang ipinanganak sila at lumaki sa syudad. Ang kanilang mga magulang, maging silang lahat na magkakapatid, ay ipinanganak at lumaki dito sa Manila. Pero may mga pangyayaring nagbukas umano ng kanyang kamalayan tungkol sa mundo ng kababalagan. Isa na rito yung tungkol sa naranasan ng kanyang kaibigan na si Wilma. Pauwi na umano sila noon pagkatapos ng kanilang trabaho. Habang naghihintay sila ng masasakyan sa Makati, ay bigla na lamang pumasok sa isip ni Melanie na pigilan yung kanyang kaibigan na nooy pasakay na ng FX. Sinabihan niya ang kaibigan na wag doon sumakay at sa susunod na lamang. Na ipinagtaka naman ng kanyang kaibigan kung bakit. Nawerduhan ito sa kanya. Pero magkaganon pa man, ay itinuloy pa rin ito ang kanyang pagsakay sa naunang pumaradang pampaseherong sasakyan. At sinabi nito kay Melanie na nagmamadali siya, kung kaya wala nang nagawa pa si Melanie at hindi na niya napigilan pa ang kaibigan. Sinabihan na lang niya ito na wag sa gilid pumwesto at doon siya maupo sa kalagitnaan. Kinabukasan, nang magkita silang muli sa trabaho, ay may pananapik na ikinuwento ni Wilma sa kanya ang naranasan nitong aksidente. Sabi niya, nabangga ang kanilang sasakyan at doon mismo sa sinabi ni Melanie, sumalpok yung sasakyan na nakabangga sa kanila. Kung kaya malubang nasaktan yung pasaherong nakaupo doon. Minsan naman, nang makita at makasabay ni Melanie sa daan ang isa nilang kapitbahay, ay kinausap niya ito at tinanong kung saan ang punta. Nang sabihin nitong tataya ng loto, ay bigla-bigla na lamang may mga numerong pumasok sa isipan ni Melanie na agad naman niyang sinabi sa kanyang kapitbahay at hinimok niya ito na iyon yung kombinasyon na kanyang tayaan. Tumango naman ito kung kaya inakala ni Melanie na tinayaan nga nung kanyang kapitbahay yung mga numero kanyang sinabi dito. Pero kinabukasan ay pumunta ito sa kanya at halos mangiyak-ngiyak na nagkwento na lumabas daw lahat ng numerong kanyang sinabi at tinamaan ang jackpot. Kaya natuwa naman si Melanie. Pero maging siya ay nanlumo nang sabihin ng kanyang kapitbahay na hindi nito tinayaan yung mga numerong kanyang sinabi dahil hindi raw siya naniwala kay Melanie at mayroon daw siyang inaalagaan ng mga numero. Nakiusap ito sa kanya
na kung maaari ay kanya pa itong bigyan ng kombinasyon. Pero humingi na lamang ng paumanin si Melanie at inaming hindi naman niya talaga gawain ang manghula. Kusa lamang at bigla-bigla na lang itong pumapasok sa kanyang isipan. May mga pagkakataon din noong bata pa siya na ultimo mga nawawalang bagay ay natatagpuan dahil sa kanyang abilidad. Nang ipagtapat niya ang lahat ng ito sa kanyang ina, ay pinayuhan siya nito na huwag pansinin. Pinayuhan siya ng kanyang mga magulang na huwag yun pagtuunan ng pansin at hanggat maaari ay huwag nang tangkilikin. Pero noon pa man ay may mga gumugulo na sa kanyang isipan. Madalas niyang maitanong sa sarili kung bakit nangyayari iyon sa kanya at kung ano ba ang dapat niyang gawin. Kung bakit pumapasok ang mga bagay na iyon sa kanya. Mayroon ba siyang misyon na dapat tuparin? Nung huli ay hindi na rin nakatiis pa ang kanyang mga magulang at ikinuwento na sa kanya na ang angkan pala nila ay may nalalaman tungkol sa mundo ng kababalagan. Nung una ay hindi pa nga masabi sa akin ni Melanie ng tuwiran na may lahi pala silang mangkukulam. At nalaman niya ang tungkol sa bagay na ito nang magtapat na sa kanya ang mga magulang. Bali ito ay sa partidos ng kanyang ina na kung saan ang kanilang angkan simula pa noong una ay nagsasanay na at nagsasagawa ng mga ritual at pangkukulam. Base pa sa kanilang pagsasalaysay, nalaman umano ito mismo ng kanyang ina nang minsang matuklasan ng hindi sinasadya ang isang manika sa kwarto ng kanyang lola noon. Isa itong manika na walang damit, ngunit may suot na dahon ng saging na hiniwa-hiwa at siyang ginawang pinakapalda nito. At dahil sa nakakatuwang itsura noon, kung kaya nainganyo siyang hawakan iyon at paglaruan. At sa kanyang paglalaro ay naisipan niyang tanggalin yung nasabing palda nito na yari sa dahon ng saging. Nagandahan kasi ang nanay ni Melanie doon. Ngunit laking gulat nito nang makita ang nasabing dahon na palda na biglang naging abo sa kanyang kamay. At lalo pa siyang nagulat nang marinig niyang magsalita ang kanyang lola na naroon na pala sa kanyang likuran, na hindi niya talaga iyon namalayan at naramdaman, na para bang bigla na lamang sumulpot doon. Tinanong siya nito kung bakit niya iyon pinakialaman. Sinabi ng nanay ni Melanie na nagandahan lamang siya at dahil sa tuwa kung kaya niya iyon hinawakan at pinaglaruan. Pinagalitan siya ng kanyang lola at pinagsabihang wag na niyang uulitin na pakialaman niyon. Magalang naman na tumugon ang nanay ni Melanie noon, pero hindi nawala sa kanyang isipan yung nangyari na siyang dahilan kung bakit marami siyang mga naging katanungan na nais niyang mabigyan ng kasagutan. Isang araw nang maiwan siyang mag-isa sa kanilang bahay ay hindi siya mapakali. Naisip niya kasing magandang pagkakataon iyon para alamin ang buong katotohanan sa kung ano pa talaga ang ginagawa ng kanyang lola. Kaya sinamantala niya yung pagkakataon na mag-isa lang siyang naroon. Pumasok siya sa kwarto nito at naghalungkat.
Mayroon siyang hinahanap pero hindi niya alam sa kanyang sarili kung ano iyon. Basta may nagtutulak sa kanya na gawin ang mga bagay na iyon. Marahil, isa na rito ay yung kagustuhan niyang malaman kung ano talaga ang totoo. Hanggang sa tumambad sa kanya yung isang baul. Nang kanyang mabuksan iyon ay nakita niya ang samot-saring mga bagay na naroon. Pero ang isa sa nakatawag talaga ng kanyang atensyon ay yung isang lumang aklat. Napakaganda kasi ng pabalat noon. Pero nang kanya iyong buklatin ay naguluhan siya at nagtaka. Pagkat wala siyang nakitang kahit isa mang letra na nakasulat doon. Blanko ang lahat ng mga pahina nito. Kaya sa halip na maliwanagan siya, ay tila mas lalo pa siyang naguluhan at nadagdagan pa ang kanyang mga katanungan at isipin. Nang bigla na lang napansin niya ang mga paa at binti sa kanyang harapan. Nang iangat niya ang kanyang ulo ay laking gulat niya nang makita niya ang kanyang lola na naroon na hindi yata ito dumaan doon sa may pinto na nasa kanyang likuran. Bigla na lamang itong lumitaw. Tinanong siya nito kung ano ang kanyang ginagawa at bakit nito sinuway yung kanyang bilin. Nung sandaling iyon ay naglakas loob na ang nanay ni Melanie na sabihin sa kanyang lola ang totoo, na nais niyang malaman ang buong katotohanan. Hindi na raw niya nakitang nagalit ito. Ang una daw nitong sinabi ay hindi niya raw talaga magagawa pang mapigilan ito dahil nasa dugo nila. At nagtapat na ang matanda sa kanya at sinabing sila ay angkan ng mga babaylan at manggagaway. Sinabi pa nito na yung aklat na kanyang hinawakan ay ang isa sa pinakamahalagang bagay na nasa kanyang pag-iingat. Ito ay itinuturing umano na yaman ng kanilang lahi. Pagpapatuloy pa ng matanda, mahiwaga ang nasabing aklat na lahat ng gusto mong malaman ay maaari mong itanong at ipapakita nito ang kasagutan. Pero isang bagay lang umano ang kabawal-bawalan. Iyon ay ang itanong ang tungkol sa kamatayan ng isang tao. Labag umano iyon sa batas ng aklat na itanong kung kailan mamamatay ang isang tao. Panghuli ay sinabi ng kanyang lola na darating din ang akmang panahon para malaman niya ang lahat ng tungkol sa kanilang lihim at kakayahan. May ilang pagkakataon din na naipamalas ng lola ng nanay ni Melanie ang mga kakayahan nito. At isa na rito yung kanyang husay sa panghuhula. Isang araw nang nasa may balkonahe sila ng kanilang bahay, malayo pa ay may namataan na silang isang lalaking paparating. Bigla raw nagsalita yung kanyang lola at sinabing magtatanong na naman umano yung lalaki sa kanya. At binanggit pa nito yung eksaktong itatanong ng lalaki, na nang makapasok na nga ito sa kanilang bahay at makaharap ang kanyang lola, ay rinig na rinig niya yung itinanong ng lalaki, na iyon mismo yung sinabi ng kanyang lola na itatanong noon. Minsan ay naengganyo muli ang nanay ni Melanie
na pumasok sa kwarto ng kanyang lola. Muli niyang binuksan yung baul at dinampot yung mahiwagang aklat. Kanya iyong binuklat. At dahil sa kanyang matinding kuryosidad kung ano yung kabawal-bawalan, ayun pa mismo ang kanyang itinanong sa aklat. Nais niya kasing malaman kung ano ba ang mangyayari kung sakaling labagin niya yung batas ng aklat. At gusto niyang masaksihan mismo kung totoo bang may kapangyarihan at mahiwaga yung aklat na iyon. At ang kanyang itinanong sa aklat ay kung kailan mamamatay ang kanyang lola. Naisip niya kasing kung sakali mang totoo yung sinabi ng kanyang lola tungkol sa kakayahan ng aklat na iyon, ay kanyang mapaghahandaan kung sakaling iwan na siya ng kanyang lola. At namangha siya nang makita niyang dahan-dahang lumitaw yung mga letra at numero doon sa isang pahina ng aklat kung saan niya iyon binuklat. Kitang-kita niya ng malinaw yung eksaktong panahon kung kailan papanaw ang lola niya. Naroon ang mismong petsa, pati na ang oras ng pagkamatay nito. Pero hindi nakalagay yung sanhi ng pagpanaw. Nabuti na lamang din at hindi na niya iyon itinanong pa. Dahil nalaman niya nung huli na iyon pala talaga ang totoong ipinagbabawal ng aklat. Ang itanong kung ano o paano mamamatay ang isang tao na mahigpit at kabawal-bawalan iyon, dahil may mangyayaring masama sa nagtanong at malagim ang sasapitin nito. Nalaman niya ang tungkol doon sa lola rin niya mismo, dahil sa sobrang takot na kanyang naramdaman ay ipinagtapat niya dito ang lahat na kanyang tinanong at pinangasan na gamitin yung aklat. Naluha na lamang ang kanyang lola nang malaman iyon. Tinanong niya sa kanyang lola kung ano na ang mangyayari ngayong nilabag niya yung batas ng aklat. Sumagot ang kanyang lola at sinabing wala naman, na ang bawal talaga ay yung itanong kung paano mamamatay ang isang tao, na ang totoo ay siya lang naman daw ang nagsabi at nagbawal noon na itanong kung kailan mamamatay ang isang tao, dahil sa makakaapekto kasi iyon sa kanilang pamumuhay. Na ibinigay pa nga siyang halimbawa nito, na nang kanyang makita at mabasa ang tungkol doon, hindi ba't nakaramdam daw siya ng lungkot at takot, lalo na nang malamang hindi na pala magtatagal at iiwan na siya ng kanyang lola, na buwan na lamang pala ang nalalabi nilang panahon para magsama. Nalungkot din ng gusto ang kanyang lola dahil sa mahal na mahal niya ang kanyang apo, na hanggat maaari sana ay ayaw pa niya itong iwan. At makaraan nga ang ilang buwan ay namatay ang kanyang lola. Eksaktong-eksakto sa kung ano ang lumitaw na petsa doon sa aklat, ang taon, buwan at araw, maging ang mismong oras ng pagpanaw nito. Kaya sabi ng nanay ni Melanie ay sinikap niyang layuan at wag nang matutunan ang tungkol doon. Kaya iyon rin daw ang hiling nito para sa kanya. Wag pansinin at iwasan yung mga nararamdaman niya tungkol doon, maging yung mga bigla ang pumapasok sa kanyang isipan ay wag na niya umanong tangkilikin pa. Naganap ang lahat ng ito noong dekada 80 pa, na kung saan ay wala pang kuryente doon sa kanilang probinsya.
Bali karanasan pa ito ng kanyang lolo Jose. Ang lolo niya ay kilala sa kanilang lugar na palabiro at palakaibigang tao. Yun nga lang ay mayroon itong bisyo. Mahilig itong magsabong at uminom ng alak. Pero pagdating naman sa pagdadala ng kanyang mag-anak, ay hindi ito mapupulaan. Na kahit may kahirapan pa ang pamumuhay noon doon sa kanilang probinsya, ay nagagawa niyang hindi sila magkulang sa kanilang mga pangangailangan. Yun nga lang ay payak lamang ang uri ng kanilang naging pamumuhay sa araw-araw. Dahil sa hilig nito sa sabong ay kung saan saang lugar ito nakakarating kasama ang kanyang mga kaibigan, lalo na yung kanyang kumpare na si Nanding. Matalik silang magkaibigan at magkababata. Sila ay mga lehitimong taga roon sa kanilang lugar. Natawagin na lamang natin sa pangalang Sitio Sapang Bato. Doon na silang dalawa ipinanganak at lumaki. Hanggang sa kapwa na nga sila magkaroon ng kanya-kanyang pamilya. Minsan, nang dumayo silang magkaibigan para magsabong, ay inabutan na sila ng gabi sa daan. Dahil napalaban pa sila ng inuman. May kasama pa sila noong dalawa pa nilang mga kaibigan, kung kaya 4 silang lahat. Masaya sila dahil sa 5 manok na kanilang dala upang ilaban, ay 4 sa mga ito ang nanalo. Kung kaya malaki ang kanilang napanalunan. At may mga dala pa silang bihag na manok na kanila nang pinakuluan doon sa tupadahan. Noong mga panahong iyon ay bihira pa ang mga bumabiyahe sa kanila. Ang karaniwan na transportasyon noon ay kalabaw at kabayo. Pero kadalasan ay lakad lang, tulad na lamang noong mga oras na iyon nang dumayo sila ng sabong. Nang halos nangangalahati na sila sa paglalakad, ay may natanaw silang liwanag na nagmumula din sa isang uri ng ilawan sa di kalayuan. Sa pagkaunawa nila, base na rin sa galaw noon, ay hindi nila iyon makakasalubong. Tila ba ang direksyon na tinatahak noon ay salungat sa kanila. Pero laking gulat nila nang nakakailang hakbang pa lamang sila ay nasa unahan nila yung liwanag na iyon. Na mga ilang di pa na lamang ang layo nito mula sa kanila. Kung kaya, labis nila iyong ipinagtaka. Pero nanatili lamang silang tahimik na ni isa man sa kanila ay wala talagang umimik. At pare-pareho palang nakikiramdam. Nang mas lumapit pa yung liwanag, ay naaninaga nila ang isang matandang babae na kubana at may hawak na tungkod. May kasama itong isang binatilyo na sa palagay nila Jose ay apo nung matanda. Sa kanilang wika ay bumati sila ng magandang gabi sa matanda, na agad naman iyong gumanti ng pagbati sa kanila. Sabay tanong sa malumanay na tinig kung saan daw sila galing. Kaya sinabi ng kumpare ni Jose na si Nanding na galing sila sa pistahan at nagsabong. Sinabi din nila sa matanda na pauwi na sila. At bilang pakikipagkapwa ay sila naman ang pakunyaring nagtanong kung saan galing ang mga ito. Nang bigla na lamang nagtayuan ang mga buhok ng matanda at pinandilatan pa sila ng mga mata nito. Sabay sabing, "Way kamulabot."
na ang ibig sabihin sa Tagalog ay wala silang pakialam. Pati ang apo nitong binatilyo ay parang pusa na nagalit, na nagtayuan ang mga balahibo at umangil. Nakasabay noon ay nakita pa nilang bigla na lamang kumislap ang mga mata nito at ibinuka ang bibig na akmang mangangagat na napakaluwang ng pagkakanganga noon. Sa nakitang iyon nila Jose ay nabigla talaga silang lahat dahil hindi nila inaasahan ang mga bagay na iyon. Kaya napatakbo sila dahil sa naunahan sila ng takot at nagulat na dahil doon ay nawala yung kanilang mga tama dahil sa nainom na alak. Nagkapigtas-pigtas ang kanilang mga suot na tsinelas at hindi talaga sila huminto hanggat kaya pa nilang tumakbo. Huminto lang sila nang halos hindi na nila talaga kaya pang maihakbang ang kanilang mga paa. Halos manuyo ang kanilang mga lalamunan at talaga namang nakaramdam sila ng matinding pagkauhaw. Nagkatinginan pa silang apat habang pare-parehong humihingal ng mga nakayuko. At iisa ang ibig sabihin ng kanilang mga pagtitig na hindi nila akalain na kanilang mararanasan ang mga bagay na iyon. Na halos hindi pa nga sila makapaniwala noong una sa kanilang mga nasaksihan. Matapos nilang makapagpahinga ay sa kanila ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Noong mismong oras na iyon ay para bang bigla nilang kinasabikan ang makauwi na sa kani-kanilang tahanan. At hindi dyan nagtapos ang mga karanasan ng Lolo Jose ni Rafael. Minsan, isang gabi iyon na medyo maliwanag ang buwan, nang umuwi naman itong pasuray-suray dahil sa dami ng alak na kanyang nainom. Nang mag-inuman sila sa bahay ng kumpare at matalik niyang kaibigan na si Nanding. Nang mga 200 metro na lamang ang layo niya mula sa kanilang bahay, ay bigla niyang narinig na humuni yung aswang. Nung pasimula ay malakas pa iyon na indikasyon na malayo pa ito. Kung kaya, ipinagkibit balikat lang niya iyon sa pag-aakalang hindi doon ang punta at iba ang pakay nito. Ngunit nagkamali siya. Dahil makalipas lamang ang ilang sandali, ay narinig na niya yung mahinang huni nito. Napakapit kaagad siya sa puluhan ng kanyang itak at biglang umayos yung kanyang paglakad. Kung kanina ay pasuray-suray ito, nung sandaling iyon, siya ay naging alerto at bigla siyang sumeryoso. Yung masaya niyang paglalakad na may pasipol-sipol pa siya ay biglang napalitan iyon ng takot. Pero kanyang pinaglabanan iyon. Sa kanilang lingwahe ay sinabi niya dito, huwag daw siya nitong pinaglololoko dahil kanya itong nakikilala. Dagdag pa niya ay hindi siya natatakot dito. Lumaban lang daw ito ng parehas at hindi umano siya mangingiming gamitin ang bagong hasa niyang itak. Bilang panghuli ay sinabi niya dito na mag-inuman na lang daw sila at wag nang ituloy pa ang masamang balak. May pagbibiro pa niyang sinabi na kung hindi daw talaga nito mapigilan ang sarili ay wag na lang siya, na sa ibang lugar na lang humanap ng mabibiktima. Wala naman siyang narinig na tugon mula dito. Kahit yung paghuni nito ay biglang nawala. Wala na rin siyang
naramdamang kakaiba pa. Kaya lumakad na siyang muli. Pero bigla na lang may lumipad sa kanyang uluhan na animoy isang malapat na itim na kumot. At nakita pa niyang nagpaikot-ikot iyon sa kalangitan bago tuluyang lumipad ng palayo, na dahil doon ay pabiro na lang niyang nasabi na ayaw daw makipag-inuman sa kanya nung aswang. Nang minsan namang dumayo ng sabong na mag-isa si Jose, ay nakaranas pa siya ng nakakatakot na pangyayari. Matapos matarian ang kanyang manok at mapalaban, ay pumusta pa siya ng makaikatlong beses bago nagpa siya ng umuwi. Masaya din siya noong mga oras na iyon dahil bukod sa nanalo yung alaga niyang manok, ay tumama ding lahat yung kanyang ipinusta sa iba. Nang naglalakad na siya pauwi sa kanila, ay may nadaanan siyang mga nagiinuman. Nakikilala naman niya ang mga tao doon dahil gano'n naman sa probinsya. At dahil doon na siya tumanda kung kaya marami siyang kakilala. Idagdag pa na talaga namang bata pa lamang ay laboy na siya. Nang biglang may tumawag sa kanya mula doon sa umpukan ng mga tao. Niyaya siya nito na dumaan muna. Nahiya naman si Jose sa paanyayang iyon. Kung kaya tumanggi siya at sinabing malayo pa ang sa kanila at baka gabihin siya. Wala pa naman siyang dalang pang ilaw, pagkat wala nga siyang balak na magpagabi sa daan. Kung kaya hindi na siya nagdala ng flashlight. Pero mapilit yung lalaki at sinabing tumagay lang daw siya. At para hindi na humaba pa yung usapan dahil lalo lang siyang maaabala, ay kanya na itong pinagbigyan. Pero nang lumapit siya, ay pilit na siyang pinaupo ng mga ito. Kung kaya wala na siyang nagawa pa. Ngunit matapos niyang tumagay, ay nagpaalam na siya at nagpasalamat. Pero kinantsawan siya ng mga ito at sinabing magkwentuhan daw muna sila. Hanggang sa nakatatlong tagay na siya. Hanggang sa naging 5. Matapos iyon, ay muli niyang sinubukan na magpaalam. Pero pinigilan siyang muli ng mga ito. Na yung isa pa nga sa mga lalaking kaharap niya sa inuman, ay pinagdiskitahan yung manok na bihag niya, bunga ng pagkakapanalo ng kanyang alaga. Nabagya pa niyang ipinagtaka iyon, na napaisip siya kung paanong nalaman nito, gayong nasa loob iyon ng kanyang dalambayong, kasama ng kanyang itak. Nasabi pa niya sa kanyang sarili na napakalakas naman ng pang-amoy nito. Nasabi ng lalaki kung maaari daw ay aarborin na lamang niya ito at kanilang ipupulutan. Nakasama rin naman daw siyang makakakain. Kung kaya nga daw, wag na muna siyang umuwi. Humingi naman ng paumanhin si Jose at sinabing para iyon sa kanyang mag-anak. Kung gusto daw nito ay mag-aambag na lamang siya ng inumin. Bibili na lang daw siya ng isang bote ng gin. Pero parang nagalit yung lalaki at tinanggihan din nito yung kanyang iniaalok. Dahil naman doon ay nagpilit na si Jose na umuwi at hindi na siya nagpapigil pa sa mga ito. Palabiro at palakaibigan siyang tao, pero nung puntong iyon ay naramdaman niyang nag-init na rin ang kanyang tenga. Hindi dahil sa alak na kanyang nainom na itinagay sa kanya, kundi dahil sa gaspang ng pag-uugali ng ilang kalalakihang naroon na kanyang nakaharap. Wala naman ang nagawa pa ang mga ito,
nang tumayo na siya at biglang tumalikod na matapos makapagpaalam at makapagpasalamat sa kanila. Malayo pa ang lalakarin ni Jose. Ilang kilometro pa ang sa kanila. Nang may 15 minuto na siyang naglalakad, ay nagsimula ng kumalat ang dilim. Kaya mas nagmadali pa siya. Nang bigla niyang maramdaman na para bang may sumusunod na sa kanya. Kaya naging alerto si Jose. Pero hindi siya tumigil. Nagpatuloy lang siya sa kanyang paglakad. Pero tinalasan niya ang kanyang pakiramdam. Hanggang sa marinig na niya yung huni noon. Naisip niyang tama nga ang kanyang kutob. At napansin niyang hindi lamang iyon iisa. Dahil sa unahan ay nakakita na siya ng isang malaking aso na nakaupo. At naroon mismo ito sa gitna ng daan. Doon na siya biglang huminto. Itinali niya ng mabilis ang kanyang alagang manok sa gilid ng daan. At kinuha na niya yung kanyang itak mula sa bayong. Sinabi niya sa malakas na tinig na ayaw niyo talaga akong pauwiin. Kung kaya raw sinundan pa siya hanggang doon. Nagtanong pa siya kung siya ba o yung manok na bihag niya ang pakay ng mga ito. Pero sinabi din niya sa mga ito na kahit alin sa kanilang dalawa ng bihag niyang manok ay pwede naman nilang makuha. Yun nga lang ay sisiguraduhin daw niyang hindi iyon magiging madali para sa kanila. At inilabas na niya yung bagong hasa niyang itak mula sa lalagyan nito na tinatawag na talibong doon sa kanilang lugar. Mas malapad ang karaniwang itak kumpara dito, pero higit namang mas mahaba ito. Matapos iyon ay inihanda na niya ang kanyang sarili. Alam niyang dihado siya pero hahanap na lamang siya ng tabla. Iyan yung kanyang naisip. Pero hindi naman itinuloy ng mga aswang yung masama nilang plano. Kaya base na rin sa kanyang mga karanasan ay masasabi niyang hindi rin talaga lalaban ang mga ito ng harapan at parehas. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.